mga anime tsaka movie, yung pinakamalakas main character dito. Joke lang, joke. Yung mga long hair na wanderer, hindi kayo marunong sa karate. Tingnan mo, nagsadong stop. Traffic dahil sa ang bilis ng jeep eh. Sorry ah, nabayan ko na. Ano oh, liliko ba to? Dediretso, sabihin mo. Ano ba? Liliko ko, dediretso. Walang flasher. Ayun, gulo mo. Bakit ang dami hindi marunong mag-drive? Ihinto sa gitna ng daan. Liliko, walang flasher. Atat masyado.